may isang lungsod sa probinsya ng Basilan na pwede mong ipagmalaki. Ito ay ang munisipyo ng Akbar. Sa Akbar, wala kang makikitang naka-standby. Walang gumagala sa daan at ang lahat ay nasa gumahan o sa rubber plantation o nasa dagat. Hitik sa ganda at kulay ang lungsod ng Akbar. Ito ang tirahan ng 23,000 katao at halos puro miyembro ng tribong Yakan. Ito ay may 9 na barangay. Naging munisipyo ang Akbar noong taong 2006. Ngunit nakatanggap lang ito ng Internal Revenue Allotment galing sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao noong taong 2016. Tahimik, malinis at payapa ang lungsod ng Akbar. Ang Akbar ay malapit sa dagat at may isang magandang isla. Ito ang Linungan Island kung saan luntian ang dagat at ang mga isda ay murang-mura at buhay pa habang bitbit ng mga mangingisda pauwi sa kanilang bahay o sa daungan. Ayon kay Mayor Sally Ali, lahat ng residente ay may kanya-kanyang bahay. Ito ay proyekto ng Bangsamoro Government o ang housing project ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at noon pa man sa panahon ng Autonomous Region in Muslim Mindanao o ARM, nagtayo na sila ng mga bahay para sa mga residente. Paano ba naging munisipyo ang dating barangay sa lungsod ng Tuburan, Basilan Province? Akbar Municipality, ito curve ito from Tuburan Municipality in 2006. Ito ang ginawa ang Akbar Municipality. So, nagkaroon tayo ng era yung 2020, more or less mga 3 years ngayon. So, ganun pa man, ang Akbar Municipality ay tinatawag natin na Rising Akbar because Akbar Municipality is started from scratches. Walang-wala kasi ito noon. Noong 2006. Wala siya noon? Ba't siya isinilang? Sinilang siya, ginawa lang siya ito ng munisipyo kasama ang Muhammad Hajjul. Yung mga development dito medyo kulang. Medyo walang development dahil medyo malaking area. Ngayon, nung subdivided siya, nakapokus ang may isang mayor dito sa Akbar Municipality upang ma-develop. Pangalawa, ang Akbar Municipality ay nakikita mo na walang baril sa daan yan. Bakit? Kasi, tayo ay dati tayong Philippine Constabulary. Naging PNP officer tayo noong 2006. At ako ang naging unang mayor dito, appointed in 2006 by Regional Governor Ampatuan. So ako maging mayor dito. Galing sa wala o walang-wala o walang tao ang lungsod ng Akbar. Walang katao-tao pero hitik sa natural resources. So dito sa Akbar ay unti-unti nating dinevelop kahit wala tayong ira. Sa ating yung pinuntahan natin mga ehensya nung humingi ng tulong, humingi ng mga project upang magkaroon lang ng mga proyekto ng ganito. Tulad ng mga road, connectivity, barangay to barangay, mga housing, mga nakikita mo rito yung mga development. Dati-dati talaga ito, isang bahay lang dito sa loob niyan, nawala talagang ibang bahay. Bahay lang ng father ko yan noon. Kaya ngayon, nung nagkaroon na tayo ng era, ay inunti-unti na rin natin i-develop kung ano man mga program ng munisipyo na ginawa natin, madam. Nung ako ay elected na ng mayor ng 2007, ay wala ka lang makikita magdala ng baril dito. Kasi kinausap natin Ikaw sila. na yung baril. Ako na yung baril nila. Ako na yung baril. Kinausap natin na sila na hindi pwedeng magdala ng baril na kung wala kayong authority. Yung ngayon ang nakikita nyo na magdala ng baril, mga CBO, Civilian Volunteer Organization. Yung mga multiplier forces ng mga military, AFP. Iyon ang allowed na lang sa gobyerno na magdala ng baril. Ang mga residente ng Akbar ay walang bitbit na baril, liban lang sa mga miyembro ng Barangay Tanod. Pinaliwanag ni Mayor Ali na kailangan nilang ipaalam sa mga residente na kaunlaran, kapayapaan at hindi baril ang kailangan upang uusbong ang kanilang lungsod. 10 million lang ang internal revenue allotment ng Akbar. Ngunit pinagkasya ang pundo para lumago at maging maunlad ang kanilang munisipyo. Kung
may dapat ipagdiriwang ang munisipyo ng Akbar. Ito ay ang kanilang anibersaryo. Sa anniversary natin po sa December 25, gagawa po tayo ng malaking preparation para sa anniversary na yan. Dahil tulad ng JA Festival, gawin natin po yan ng malaki para at least na pupunta po ang mga tao rito. Tapos po imbitahin natin mga barangay para may competition sa mga JA preparation kasi sa Muslim ito ang palagi nilang ginagawa. Tulad ng sinabi sa kanila, pagandahan ng yung mga ginawa nila, yung mga native foods ng ginawa nila dito sa Akbar para at least pupunta sila rito. Ang JA ay isang delicacy ng Akbar o sa ibang Muslim area tinatawag ito na panyalam o lukot-lukot. Isa sa mga masarap na pagkain na niluluto ng tribong Yakan. Ito ang simbolo ng JA Festival sa Disyembre dito sa lungsod ng Akbar. Akbar is a rising town, sabi nga ni Mayor Ali, at gusto niyang ipaalam sa buong mundo na ang Akbar ay isa sa mga munisipyo ng Basilan kung saan ang kultura, tradisyon ng tribong Yakan ay patuloy na pinoproteksyonan at ang Akbar ay isang mapayapa at malinis na munisipyo kung saan ang mga tao ay nagkakaisa alang-alang sa kapayapaan. Mula dito sa munisipyo ng Akbar, Basilan Province, Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe!